Ay, tumarayon. Oh, unaw is very big. Oh. Malam. Oh. Dapat dapat toy. Bungkaling dalupa. Bungkal. Oh. Daig. The clay is bungkaling. Ayun oh, yun. You say meron ako nakita. The hole. Oh. Oh. What's that? Ito English nung tinala tayo. Nakarating na tayo dito sa pagkukuhanan natin, doon tayo kukuha. Ayun, kaya pupunta na natin. Down. Doon na layaw. Balik mo nga priton. Yung ka-English ako. Eh, patingin ba eh? Saan kasi daunan, malan. Oh. Ang galing mo magkuha ah. Karunutan eh. Naglihi ka siguro sa kamaraw. Angatan na Ang galing siya oh. Aduda ka English dito eh. Kunak damen. Basta no sa kinagganapan, tawanan. Kasarunudan ka English. Clean ka mamait. Ibagam lang kita viewers mo na napandit to yan, dumayon, ne nagkatuli, Clean ka. ka English, ay. Yun ka English yung dalawang kwan ko, body ko. Ayun. Dito mo muna ako. English. Marami ka na? Marami na ka English. Ang lalaki. Yan. Ganyan ka English oh. Ganyan yung paraan ng pagkukuha. Para lumabas yung maramara. Ngayon ay wala nang maramarang lumabas. Kaya lipat na tayo. Dito naman tayo kay English oh. Yung ka-English, kasama ko pala yung mga kapatid ko. Bali, 4 kami. Ano pa English? Dan alamaon. Amat ka, nanayunan magtanmanan. Day talaang. Madamdaman pati ito nito manay. English oh. Basta lang nagkurkuray. Paano magkuha ngay? Kasi Ganyan. Ganyan. Barbarang ada dito eh. Pinagkatulit sa bukda na ako. Kasta-kastam. Ilum-lum tayo sa daga. Yun oh. Oh, kataam. Pero murda mo dagit tama dito makang-angay. I'm explaining how to catch camaro because he is talking you an Ilocano language. Kasi marami siguro sa inyo ka-English na hindi makataraos, kaya ako na lang yung magpapaliwanag. Yan. Kulay na pa. Is very big. Tumarayon. Oh, unaw is very big. Oh. Malam. Oh. Dapat dapat toy. Bungkaling dalupa. Bungkal. Oh. Daig. The clay is bungkaling. Ayun oh, yun. You say meron ako nakita. The hole. Oh. What's that? Lain, hidrap ko dito lain. It's barami-ramay. Ito ka-English ako. Yan lang yung nakuha ko. Ayan.
Ngayon, ako na yung kwan magkukulikta. I'm the collecting of the Camaro. Ipunin natin kung marami na rin yung nakuha natin lahat. Yan oh. Ha? Ilagay mo na lang dito. Ato tinalam nagbati mamay. Nagbati ka na. Oh, tinalak na apaw. Ang galing magkuha. Oh, Yan naka-English oh. Kapagalo din Mahigit kalahating oras na kami. Yung dalawa kukunin ko pa ka-English. Mas maganda dito pag malaman talaga kung kailan sila magpapakuliglig, magpapatartal. Yak dito mga ka-English, marami dito makuha. Marami yung makukuha dito. Hindi. Taga-kulikta lang ako. Magkukulikta ako. Ako ang taga-kulikta. Taga-ipon. Galing mo magkuha ah. Siya na ka-English, dami na ha. Marami siya ka-English oh. Ado tanong yaw. Lagay mo dito oh. Ay ipunin natin. Ang ka-English oh. Kadum ka man. Marami na ka-English oh. Siguro magkukuha na kami dito kakalahating oras na oh. Tama ka. Sa English, mga Kalahating oras. Wala. Ay ka-English tuturuan ko kayo kung paano magkuha ng arawan. Bubungkalin mo yan ka-English kung may makita kang may buho-buho, sigurado yon may nagatira. Yung maliliit hindi ko na lang kukunin. May dalawa. Tapos ito ganyan mo lang ka-English kay para maglutang yung malalaki. Dito may buha din dito oh. English. Wala tayo. Yun. You know. Tapos papakan mo lang na ganyan. English ito pa English may mga buho siya. Gusto lang apaw, kala mo na gusto lang apaw itikwa, pinagalay itikwa. Pero mas maganda pag kuliglig yung nagakon ka English kay marami talaga yawn. Ay bukas apaw magdala ka ng kuliglig na apaw. Magrenta ka na lang apaw ng kuliglig. Mahal magpakuliglig. Kaya mo lang ng wala apaw, wala nang lumabas apaw. Yan apaw, malaki yan bingkol apaw.
Siguradong may 10 dyan apaw. Ito ka English aw. Wala. Mahirapan talaga tayo. Oh, yan oh. Yan oh, yan. Yan. Nagtatawa apaw. Naglulumlum sila. Tapos igaganyan mo ito. Lusak-lusakin mo yung clay. Silang apo iti pinagbiag iti ayan na eh. Nagala iti sila iti talon. So walang ganito. Ato na po nagalak iti kwa. Iti tinapay kin atoy danom. Tubig. Ito yung kukuha namin sa Ingles. Yung isang kasama natin dun pa naiwan. Excited dyan mga ka-Ingles. Excited na ano? Excited na kumain. Bili tayo ng soft drinks. Bili tayo ng soft drinks. Bili ka na doon sa nagtutugtog ng disco dyan. Marami dyan mga soft drinks ka-Ingles. Ayo. Ito na. Isa lang koy Hindi may balik lang ang buti koy. Dire lang kami Ganun muna. Nag-vlog. Ga-vlog. Kakuasang mara-mara. Ibilin ko lang ang gis. Kuan pala karon. Oo. Yan. English nakabili tayo ng coke. Oh, the vlogger. Asya tayo. Naggadok ko naman ito eh. Kaya English Kabili tayo ng soft drinks. Tapos merindahan tayo. Ngumad dito yung mabaling nagmerinda. Umpay majiba-dibadi tayo. Ngumay isa. Kagungot. Kawag mo, naratan na eh. Papamutain. Gusto tugduduwa kami. Kulding mato ko datan. Itit kaun. Tibingay na. Mabisinan. Rod. Mada ata. Na nga iti. Aji stick na may isa. Itit mo kanya. Stick ka no. Stick. Oy ato ito kat ko. Ito na alam ba? Ito kakok. Ka-English. Alag tibingay ko na matay. Yapang luto. Palit ng kaun. Dapat yung merindahan to ni. Tinay. Baik suara tablet ya. Thank you. English. Mana. Ito aja na dalawang paradig. Usap. Pantayo manan. Sikat umunan. Kuhan tayo. Ate, magamit tayo nga eh. Sakti balat to yan, sakti pa. Sige. Nagpalpak pa. Palpak ka lang yan. Yung ka-English nauna na yung isang kasama natin. Excited. Siya yung huling naglinaw. Siya naman yung unang magkukuan. Maglusob. Ngayon, Para kuan makadami tayo. ako yung sikan na magpupunta sa English. Siya daw yung seconds. Kaya, tayo na. Let's go. Ngayon ako naman yung mukan dito magpapahinga. Tapos ito ka-English yung nakuha natin Medyo marami-rami na ito ka-English Ayan. Ito ka-English pangalawang sabak naman ito. Dito lang. Dito tayo magdaan. Meron na agad
kinala tayo. Dahil sa yun, mag-uwi na tayo. Kasi tanghaling dapat na. Mga alas 11 na ito. Alas 11 ng tanghali. Apo, gumatang tayo tikwa. Iti ice drop ta dati gis tayo nga nabate. Sige. Sarap ang kain. May tagsingkaw. Upat tayo makasano nga eh. Bugudwa tayo na. Bugudwa kami apaw. Ay, singko. Dalawa. Ay, sabi lang. Test drive. Bugudwa kayo na ikwa. Francis. Ay, wala. Pwede sa. Bugudwa kami. Ang pwede ba? Ay, bugudwa kami lang. Dilpata mong tamakin nga ton, tabalik jamakin baba. Pudot gamen. Nagpudot yan ka English. Umaawang ka asok na. Nyakanam. Umaawang ka asok na. Umawang jasok na. Iti basura tayo, kapil tayo lang tayo. Tayo buling tayo balay. Kalkalaya mo kayo katal talaga. Ano ka? Kaakok TV. Please support guys sa channel niya. Aydin Sky Yakan. Aydin Sky Yakan. Madin man nga bata nanti sabare ba na. Oh, nata pananda. Portanda ka. Mati pinagkit-kitab na yan. Pakita mo mo awang asok na. Ang ibusan. Dati ante ice drop ka ba guys? Awan ka. Awan ada ti gamer na tayo. Awan ninjing kog sige. Napajayan niya mo na sikat yung mga nurse ka. Awan. Ito taong kami siya. Dito kayo tapaw. Dua kami ng amangan. Mayat. Madim sa sala dyan. Wala. Madapaw. So dagamin Nya flavor na. Durian. Durian. Sila kasi hindi sila magkain ng ice cream. Ayun ang ice drop kaya kami na lang dalawan magkain. Sika nga kay English niya mo flavor ta tabagem. Durian man lang kay English. Durian. Nagtatanan. Naspelan. Nagmait ta kalugong mo. Alam mga atay mo nga kay English. Ay. Binatanggal na namin ng kanya, bagis niya. Ito. Natanggal na nila ano naman. Ginatanggal na nila yung bagis niya. Gusto apo ti kwa mano-mano pinagkat me ti bitu kada. Naikat dagiti kinda nga barsa nga. Ganyan pala yung pagkuha niyan. Oo, kay English. Ganyan. Linis. Tanggalin na yung kulay itim. May mga lupa kasi yun na laman. Hamumudbid din mo. Arito na dyan nagwapo nga kanan magkita yung titibe. Sula nga po tikwa. Alam mo dito, aji ko gayam. Aji, ano tawag natin? Kalugong ko. Madigal kang lugungan.
Gwapo ano ka kasta. Kabil ta dagiti may mayat apaw no adaw is more than the kamatis. This is like jealously. Nata man yan English. It's already hot na. Kaya na yung mantika. Nagluto kayo, kabil kayo tikalugong tanim imas piti luto yaw. Data Tibay mamman eh, kala nilupi mga tanay. Wala ta mo pinakahernet mo na. Napudot ati kuan dapat nagkabil kayo mantika, napudot ati kuan pariyaw. Kabilan yung tibantiya kastan eh. Dagitaman. Nagtibay yun. English. Sila. Ito yung bawang. Sa may pasarnata na buyas. Sa nabuyas. Sinamatisan. Ito ako ikwa. Naging imas mo ay. Yung masing da kamatis. Yung masing lo. Put the mul crickets. Say the mul crickets is over the murdan. Yung sa ganda mga pitag ginubok mo, dahon sibuyas ba? Ano ba yun? Sa bangor. Put the secret ingredients. So the secret ingredients. Ito is urayan tayo ng crunchy bago to i-put the paminta, the salt and powder chili and the suka, you know. Parang nag-shooting lang ha, sa pelikula. Tapos chili powder. Nagasa natin chili powder yaw? Wala. Umagat. Yun. Gusto yung gusto itong paminta. Ito English na kabel to ito sukanan.
Malpas nga maluto ato'y kakabsat. Gagayam. Sa Ingles. Eh, mga tayon. Kaso lang tatang orasan. Alas 3 maluman. Pinagpampamalumat yan. Pinamalam. Naluton. Ada pun eh. Nakipangan tayo ako. Masahin mo ka. Lahat tiga kang na. Hindi masyado irarawan. Masana po na eh. Mga tayo. Mga ka-English, mga tayo. English, mga English. Hindi masya. Pero magtatay ako. Hindi pala di forma. Tatakabi mo ako. Hindi ako Ito kanan tayo. Ini baru nasi sitang ginaunan ay balik ata. Baliktad ya, baliktad. Dapat tumunan natin apa tapos sudah. Gamin di. Yung naksisidan. Ngayon tama aja. Kailangan nga aglipas ni video tayo na abaw. Hindi yung kalimutan nga ag-like, ag-subscribe. The best, English Carbo TV, recipe. Paalam!